nagtanong sa akin, sabi niya, ba't ang chill mo? Sagot ko naman, kasi no reason to be pressure. Kasi kapag pinressure ko ang sarili ko, may changes ba? Then more to life than thinking how better you can be in front of everyone eyes. Stop trying to fit in. Masayahin akong tao. Yung tipong ang lakas lagi ng tawa ko. Madalas nagbibiro at tipong laging nakangiti sa harap ng maraming tao. Pero try mo tingnan yung mga mata ko. Kikita mo yung lungkot o ako ay nalulumbay. Yung tipong gustong-gusto mong mag-diet. Kaso marupok ka sa mga pagkain. Yung bawat pagkain na makikita mo, sasabihin mo, favorite mo. Kaya kakainin mo. Tapos kapag tumaba ka, sasabihin mo, ay, ang taba-taba ko na. Gusto ko nang mag-diet. Paano kaya ako papaya? Ay nako, mga kakitkat. Deserve mo yan. Wala kang disiplina kasi. Kain ka ng kain. Char, paano ka papayat? Hi, good morning, Mimi Bear. Good morning everyone. Mega love shoutout. Thank you for coming sa live. Tara na nga, umpisahan na nga natin. So, meron ako ditong hilaw na saging at kailangan natin itong balatan. Thank you for coming guys for my WH. So, ito, nag-live na ako kasi ang baba na ng WH ko. So, maraming salamat sa pasilip at sa padaan nyo dyan guys. Thank you so much. And maraming salamat sa pag-support. And mabilis lang ako mag-live kasi nga para sa aking WH. Super baba na kasi talaga. Muna pala, kung napapagod ka. Lagyan ko lang ng audio para hindi siya silent. Ayan, kapag mo dyan, thank you so much. Darating sa lahat yung panahon na tinatawag nating toxic. Yung tipong ang daming problema, yung tipong ang daming ng jacket. Wait lang Wait lang, bigyan kita ng jacket. Thank you sa pag-support. Mega love shoutout, Insan. Ayan, wait lang talaga. Wait lang kasi pupunta pa ako sa channel ko. Naligaw no? Ayan, salamat sa pa-support niyo dyan guys. Wait lang din na, ipipin kita. Ang baba na kasi ng WH ko. Ayan, mega love shoutout sa lahat. Ayan, wait lang. Jollibee makes it magical. Nasa ako live ni Insan KJ. Insan KJ, naka-live ka. Tapos dumaan ka dito sa aking screen. Ayan. Ay, nako. Hindi ako nakasupport sa live mo, Insan. Sensya na ha. Kasi nag-live din ako. Super baba na kasi ng WH ko. Kaya kailangan ko na mag-live. Para hindi siya bumaba. Kaya eto. Sensya na, Insan ha. Asan na ba? Ayaw niya mag-click. Naglag yung cellphone ko. Kaloka. Ayan. Ay, wait lang ha. Kailangan ko siya bigyan ng jacket. Naka-live siya. Yung live ko. Hi, hello, good morning. Thank you for coming, ha. Harang po. Maraming salamat sa paharang mo dyan. Thank you so much. Ayan. Hi, Rams. Hi, Rampi. Thank you. Good morning everyone. Thank you sa pagsilip. Salamat sa padaan-daan nyo dyan, guys. Wait lang ha. Naninibago ako. Ngayon lang ulit ako bumalik sa pag-live kasi medyo busy. Kaya naman, wait lang, guys. Ipipin ko yan, wait lang.
May ano na nga, nagbaba ng link niya kanina, kaya lang nagbigay pa ako ng jacket kay Insan JK. Ayan. Good morning everyone. Maraming salamat sa pagpunta ninyo guys. Thank you so much ha. So ito nag-live ako kasi para sa WH ko. So for baba na talaga. So kailangan kong pataasin para hindi ako ma-demonetize. Ayan. Kaya ito. Wait lang, ipipin ko siya. Yan, tapos pupuntahan ko ang iyong ano. Saan ba? Paano ba mag-pin? Ayan. Pin message. Tama ba ako? Ayan. Ayan, na-pin ko na. Ayan, maraming salamat ha sa pagpunta mo. Ayan. Sensya na nanibago lang ako sa aking live kasi ang tagal ko. Thank you. Tagal ko na kasi hindi nakapag-live. So, eto. Naninibago. Ayan, puntahan ko lang yung bahay. New modern. Ayan. Wow, sana all malaki ng bahay, no? Gusto ko din, lumaki na bahay ko, kaya lang ang baba pa. Kasi napabayaan ko na sa tagal kong hindi nakapag-upload. Kaya eto, ayan, hindi na ako nakapunta. Hindi na ako nakakapag-upload at hindi na rin ako nakakapag-live. So, ilang days na, parang 3 days na ako nagla-live para nga sa WH ko. Kaya naman maraming salamat sa New Modern sa pagpunta mo sa live ko. Malaking tulong yan sa WH ko. Thank you so much sa pagpunta mo sa aking live. Ha? So, dito na ako sa iyong bahay. Nagtamsak na ako. Tapos, mag-iwan na lang ako ng comment. Ayan. Salamat sa support. Ayan, done na ako sa video binaba mo. Ayan, nag-iwan na rin ako ng bakas. At nag-thumbs love. Ayan, thank you so much, New Modern. Sana may ganito ng bahay, ano? Laki-laki na ng bahay mo. Yung mga kasabayan ko, malalaki na rin mga bahay nila. Ako na lang ang hindi. Napag-iiwanan na kasi nila ako. Sa tagal kong hindi nakapag-upload at hindi nakapangisda. Kaya eto, hindi nag-upgrade ang aking bahay. Dito kasi yung bahay, New Modern. Ayan. Maraming salamat sa pag-support mo, ha. So, tatapusin ko pa tong full video mo. Oo, para din sa WH mo. Yan. Yung WH ko, super baba, no. Buti na may maintain yung bahay nyo. O kasi busy kailangan ko magtrabaho kasi single mom, so kailangan talagang todo sikap. So wala akong ibang kasi kailangan magtrabaho. Sa YT kasi ang tagal pa, di ba? Tapos i-edit mo pa, gagawa ka ng content, tapos i-edit mo pa siya. Kaya hindi ko na siya maharap kasi sa trabaho ko talagang wala akong time. Tsaka yung content ko about food, pero nandito ako sa spa. So parang hindi ko ma-videohan kasi bawal. Kaya wala akong ma-content. Ayan, salamat sa pakaway-kaway mo, New Modern, ha. Thank you so much talaga. Maraming salamat sa pagpunta mo sa live ko. Sa walang kakwenta-kwentang live. Ayan. Nag-live lang ako para talaga sa ma-update ba yung aking channel tsaka para sa WH nga. Ayan, kasi talaga super baba na, natatakot ako baka ma-demonetize kasi super baba na. Tsaka parang 8 months na akong hindi nagla-live. More short video lang yung na-upload ko para pang-update. Yun yung ginagawa ko ngayon eh. So parang 8 months na rin ata akong walang content. Parang ganun, o 5 months na walang content. More on, talaga, short video lang, pang-update. Ayan. So, this week, parang 3 days na ako nakakapag-live para lang sa WH ko. So, may manood man o wala, continue lang sa pag-live para sa WH talaga. Ganon. Nandito pa rin ako sa channel mo. Pinapanood ko pa rin siya hanggang sa mag-end. Ayan. New Modern, salamat ha sa pagpunta mo talaga. Thank you so much. Bala ko sana mag-silent na lang. Silent LS.
Pero may pumasok, so kailangan ko silang i-shoutout. Kasi nakakahiya naman kapag in-ignore ko sila or dinedma, di ba? So, nakita ko may pumasok, kaya shoutout ko na. Ayan, thank you talaga. Ang gaganda ng mga bulaklak naman dito. Hindi ako, mahilig ako sa mga bulaklak, kaya lang hindi ako maano yung magtanim kasi mamamatay yan sila. Parang mainit daw yung kamay ko, parang ganon. Pero mahilig ako sa mga bulaklak. Yung mga bulaklak naman, hindi nila ako hilig, char. Ayan, salamat sa pakaway-kaway ha, modern. Dito pa ako sa bahay mo. Pinanonood ko pa siya. Kita ba? Kita ba? Na, i-bright ko. Andito pa ako sa bahay mo. Ay, no. Nag-iwan na rin ako ng bakas. Pinanonood ko pa siya. Oh. Ayan. Wala pa akong client, kaya andito ako sa spa, umaga pa lang wala pang client. So, tapos na ako nakapaglinis. Nung natapos ako makapaglinis, nag-chat sa akin yung isang kawaiti ko about WH niya nga. Bumababa na din daw. Kaya ito, naka-live siya, tapos nag-live na lang din ako. Ha? Bakit? Bakit nansimasimangot ka dyan? Ayan, salamat sa pakaway-kaway mo ha. Thank you sa pag-support. Kape nga pala tayo guys. May kape ako dito. Hindi lang magpakita si host. Wow, sana all madaming ads. Yun, wag sana natin kalimutan na pwede naman magpahinga. Hindi lahat ng nasira, ikaw yung
Darating sa lahat yung panahon na tinatawag nating toxic. Yung tipong ang daming problema, yung tipong ang dami mong kailangan gawin, ang dami mong kailangan ayusin. Kapag nangyari yon, huwag sana nating kalimutan na pwede naman magpahinga. Hindi lahat ng nasira, ikaw yung dapat na mag-aayos. Hindi lahat ng kakilala mong nalulungkot, ikaw yung dapat na magpasaya. May kanya-kanya tayong responsibilidad. Kasama dyan yung pag-aalaga sa sarili. Mga cellphone nga kailangan mag-charge, di ba? Tayo pa kaya. Kung masyadong toxic ang buhay, mag-time out ka muna. Kapag nakabuelo ka na, maaayos mo din yan. Tandaan mo, lahat ng pagsubok, may dahilan. Lahat ng paghihirap, may katapusan. At lahat ng problema, may solusyon. At lahat ng pagbagsak, may pagbangon. Wala tayong hindi kayang lampasan at mapagtagumpayan kapag sigad ang ating sandalan. Today's advice, kung saan ka magiging masaya, i-go mo na. Sige lang, life is too short para sayangin ang oras mo sa mga bagay o tao na nagbibigay sa'yo sakit, lungkot at magbibigay sa'yo ng regret. Kaya simula sa araw na to, piliin mo naman ang sarili mo. Piliin mo naman yung happiness mo. Nai-stress o pagod na pagod ka na ba? Gusto ko lang ipaalala sa'yo na kahit gaano ka ka-stress ngayon, wag na wag kang susuko sa mga pangarap mo ngayon. Kailangan mong tandaan palagi na magtiwala ka sa progress na mangyayari sa buhay mo. Kahit na minsan, alam ko sobrang hirap at sobrang nakakapagod na rin naman talaga. Magtiwala ka lang sa kakayahan mo. Ang dami mo nang nalampasan na malalaking problema noon. Ngayon ka pa ba susuko? Patuloy ka lang na lumaban. Kung sa pakiramdam mo ngayon nahuhuli ka na sa iba, siguro dahil nakikita mo yung mga dating kakilala mo o yung mga kaibigan mo, pakonti-konti may na-achieve na sila. Palagi mong tatandaan na lahat tayo ay may kanya-kanyang timeline sa buhay. Hindi ka nahuhuli at hindi ka rin naman nauuna. Kung nasaan ka man ngayon sa buhay mo, yan ang lesson at experience na dapat na pagdaanan mo. Lahat tayo ay may sariling kwento sa buhay na makaka-inspire ng ibang tao. Ang mahalaga, sariling kwento mo yan. Kaya make sure na sulitin mo ang bawat moment mo sa buhay. Pansin nyo ba? God is always provide. Yung tipong akala mo wala na, pero biglang magkakaroon. Yung akala mo na parang wala ng pag-asa, pero biglang may opportunity. It's because His plan are better than our plans. Gusto niya yung mas mainam kaysa sa mga gusto natin. Kaya, magtiwala ka lang. Nai-stress o pagod ka na ba? Gusto ko lang ipaalala sa'yo na kahit nagaano ka pa ka-stress ngayon, wag na wag kang susuko sa mga pangarap mo. Kailangan mong tandaan na magtiwala ka sa progress na nangyayari sa buhay mo. Kahit na alam ko na minsan ay sobrang hirap at sobrang nakakapagod na rin talaga. Magtiwala ka lang sa kakayahan mo. Ang dami mo nang nalagpasan na malalaking problema. Ngayon ka pa ba susuko? Darating ang panahon na magiging kwento na lang tayo dito sa mundo. Kaya habang nabubuhay ka pa, piliin mong maging masaya. Iwanan ang mga problemang toxic na nagpapasakit sa'yo. Kaya gandahan mo ang istorya ng buhay mo. Dahil dito sa mundo, bisita lang tayong lahat. Aalis din tayo pagdating ng araw. Kaya naman, gumawa ka ng maraming kabutihan at ng magandang alaala. Para naman, meron kang baon sa iyong paglisan. Pansin mo ba kapag marami tayong pera, hindi na natin napapansin yung bariya. Tapos kapag kawala na, doon naman tayo hanap ng hanap. Minsan sa buhay natin, feeling natin na sa atin na ang lahat. Yung mga maliliit na bagay na hindi tayo napapansin. Pahalagahan mo yung mga bagay na yon. Kasi katulad ng bariya, maliit man sa iyong paningin, may halaga pa rin. Alam nating lahat na mahirap ang buhay. Pero para makaya natin yung mga problemang dumarating, isipin na lang natin na ang buhay ay parang libro. Na tayo yung sumusulat. Bawat chapter, bawat problema, tayo ang gagawa. At kung makakagawa tayo ng problema, syempre pati yung solution, kayang-kaya. Tayo yung mamimili na kung ano ang gusto nating istorya. Sa atin din, kung gusto natin na ang ending malungkot o masaya. Alam mo, minsan, kailangan mo lang magpanggap na kaya mo. Malakas ka hanggang sa dumating yung panahon na hindi mo na namamalayan na hindi ka na pala nagpapanggap. Sabi nga nila, fake it till you make it. Yes, kaya yan. Laban lang. Hay nako, masyado na ako matanda para ma-stress pa sa mga taong gusto ako or ayaw sa akin. I have a more important something to do.
do. If you love me, I love you too. If you support me, I support you. If you hate me, I don't care. Ganun lang yarn. Life goes on, with or without you. Simple as that. Kung hindi ka masaya sa buhay mo ngayon at sobrang pack up ng mga nangyayari, well, dalawa lang ang pwede mong gawin dyan. Either na baguhin mo ang buhay mo or mag-play the victim ka na lang for life. Tandaan mo, nasa iyo ang power. Kung ano ang gusto mong mangyari sa buhay mo, patuloy ka na lang bang magko-complain at sisisihin ang ibang tao sa mga nangyayari sa iyo or mag-take responsibility ka sa sarili mo. Mga action to create the life you have now. The choice is yours. Tandaan mo lang ito, habang nabubuhay tayo, meron tayong kakayahan na baguhin ang mga nangyayari sa paligid natin. Ang galing talaga ni Lord, no? Marami tayong gusto, pero hindi natin nakukuha. Marami tayong plano, pero hindi natin nagagawa. Tapos biglang may magandang bagay na darating. Alam mo kung bakit? Kasi His plan is better than ours. Marami sa atin na nagpapanggap na masaya at malakas sa kabila ng mga pinagdadaanan. At kung sino pa yung may pinakamagandang ngiti, yun pa yung may pinakamalaking problema. Alam mo kung bakit? Mas madali nga naman pikein ng ngiti kesa sasasabihin mo na yung totoo mong nararamdaman kasi natatakot ka na baka hindi ka nila maintindihan. Isa sa pinakamagandang bagay ang pwede mong gawin sa ngayon is to stop choosing people na hindi niya nakikita yung value mo. Huwag na huwag mong sasayangin ang energy mo sa mga taong hindi ka na-appreciate at tinitake for granted ka lang. Tandaan mo, do not try to please other people para lang magustuhan ka nila. Kasi believe me, hindi yan magiging sustainable. Huwag na huwag mong i-stressin yung sarili mo sa toxicity ng ibang tao. Kasi naman, hindi lahat kailangan patulan. Hindi lahat ng issue kailangan mong ipaglaban. I-conserve mo yung energy mo sa mga bagay na mahalaga. Protektahan mo yung peace of mind mo na matagal mong iningatan. Delete negative people and forget your past. Accept your mistake. Restart your life. Hi, this is reminder for you. Never forget to appreciate yourself. I know that sometimes things go heavy and seems like survival is no longer option. But please be very gentle with yourself. You're still healing, still learning. You have done such a great job. So don't pressure yourself. You are good. You are enough. And I'm proud of you. It's time to fully appreciate yourself and be proud of yourself at this time. Actually, hindi naman nakakatakot magsimula ulit. Nakakapagod magsimula ulit. But this time, you know what? I'm not starting from scratch. I'm starting from experience. Magagamit ko ang lahat ng mga napagdaanan ko. May it be masakit or maganda, di ba? To start a new life and new chapter of my life. But right now, I know that I know better. And I think that is beautiful. Sobrang brave nun kung kaya mong magsimula ulit kahit na alam mong nakakapagod. Kesa naman sayangin mo yung oras mo sa taong alam mong hindi na pwede. Kesa ihanap mo na lang yun sa mga bagay na pwedeng magpapasaya sa'yo. Lahat naman tayo gustong gumanda at umasenso ang buhay. Iwasan natin na manghila pababa para lang umangat. Laging tandaan, masarap mamuhay na walang inaapakang ibang tao. Respeto sa kapwa ang lagi mong babaulin. Tiyak na mas aasenso ka pa patungo sa iyong nais na marating. Ang pag-abot ng pangarap ay parang pagsusugal. Paano ka naman mananalo kung hindi ka naman tataya, di ba? Pero alam mo ba yung pinagkaibahan ng dalawa? Sa sugal, kapag natatalo ka na, pwede ka nang huminto or umayaw. Pero sa pag-abot ng pangarap, kapag huminto ka, dun ka palang matatalo. Yung hindi nila alam na stress ka na, nahihiya ka lang mag-open sa kanila. Kasi baka sabihin lang nila na ang babaw-babaw lang ng dahilan para problemahin mo yun. Pero hindi nila alam dahil sa mga pagsubok na yun, pagod ka na. Pero hindi ka susuko dahil meron kang mga pangarap. Naging mabuti ka man sa kanila, huwag kang mag-expect na ganun din sila sa'yo. Hindi lahat ng taong tinulungan mo at pinagsilbihan kagaya rin ng puso mo. Lagi mo pa rin pangarapin na may marating sa buhay. Ano man ang mga pagsubok at problema ang dumating, mabagal man ang pag-abante, okay lang yan. Ang importante, dumidiskarte. Tandaan mo, ang buhay ay hindi palaging malungkot or malumbay. Kaya naman patuloy ka lang lumaban at maging matatag. Dahil darating din ang araw, lahat ng plano mo sa buhay ay magtatagumpay. Darating ang oras sa buhay natin na tayo ay mapapagod. Kung dumating man yon, matuto kang magpahinga at hindi ang pagsuko. Siya nga pala, huwag kang mape-pressure dahil hindi naman contest ang buhay. Hindi naman required na mas magaling ka
ka kesa sa kanila. At hindi mo kailangan higitan ng iba. Hindi mo rin sila kailangan sapawan. Mag-focus ka lang sa buhay mo dahil hindi mo naman kalaban lahat ng tao. Ang kalaban mo ay ang sarili mo. Kaya dapat mas higitan mo ang mga nagawa mo noon. Higit kang mag-i-improve kung gagawin mo yan. Kaya dapat kalma ka lang. Relax lang. Ganun. Kahit gaano man kahirap at kabigat ng buhay, huwag kang mawawalan ng pag-asa. Magtiwala at magpatuloy ka lang na manalig kay God dahil kahit kailan, hindi ka niya pababayaan. Sa buhay, lahat ng bagay mayroong dahilan kung bakit patuloy pa rin tayong bumabangon. Kahit sabihin pa natin na, oo, mahirap nga ang buhay. Pero kahit ganun, kakayanin pa rin natin. Basta huwag ka lang magreklamo. Magpatuloy ka lang. Ituloy mo lang nang hindi mo namamalayan. Nalagpasan mo na pala. Kung napapagod ka, magpahinga ka lang. Tapos gawin mo ulit. Harapin mo ulit ng mag-isa. Sa natutunan ko, hindi sa lahat ng oras nandiyan sila para sa kailangan mo yun matutunan kung paano harapin yun ng mag-isa. O ano, mahirap ba? Huwag ka sanang bumitaw sa mga pangarap mo. Alam ko, minsan nakakawalang gana. Lalo na yung wala kang nakikitang resulta. At isa pa yung mga salitang hindi magaganda na galing sa iba. Sa mga pagkakataon na isusuko mo na, itigil at hahayaan mo na lang mawala. Balikan mo lang ang mga dati mong rason. Bakit ka nga ba nangangarap? Para sa pamilya, para makaahon. Yan ang gamitin mong motivation para bumangon ka sa buhay. Huwag kang mawawala ng pag-asa. Patuloy kang lumaban dahil meron kang pangarap. Tandaan nyo ito, there is life after our problem. Remember that there is joy after your trials. Tandaan natin ang buhay parang gulong. Kung minsan ikaw ang nasa itaas at kung minsan naman ikaw ay nasa ibaba. Pag nandun ka sa itaas, pag nag-i-enjoy ka, magpasalamat ka. Pero pag bumaba naman ang iyong buhay, nahihirapan ka. Be humble and be trusting to God. Ang buhay ay para ding alon sa dagat. And you have to expect that life sometimes is good and sometimes it is bad. But everything in life is a grace from God. Embrace it. Yakapin mo at pasalamatan mo ang lahat ng ito. Daanan mo. Huwag kang mananatili dyan. Pero kung gusto mong maging masaya, palagi mong tatandaan kapag may problema, kasunod niyan ay blessing from God. Ang hanapin ang madali. Ang hanapin mo kung ano yung tamang proseso na dapat mong pagdaanan para maging successful ka. Walang shortcut kasi hindi success ang lalapit sa'yo. If you wanted, you have to work for it. Tagumpay ay makakamit sa pamamagitan ng dedication. Samahan mo na rin ang pagsusumikap at pagtsatsaga. Hindi ganun kadali para maabot natin ang ating journey. Pero tandaan mo, lahat ng pagsusumikap mo at pagod, lahat ng ito, worth it sa dulo. Dami mo kailangan ayusin. Kapag nangyari yon, huwag sana natin kalimutan na pwede naman magpahinga. Hindi lahat ng nasira, ikaw yung dapat na mag-aayos. Hindi lahat ng kakilala mong nalulungkot, ikaw yung dapat na magpasaya. May kanya-kanya tayong responsibilidad. Kasama dyan yung pag-aalaga sa sarili. Mga cellphone nga kailangan mag-charge, di ba? Tayo pa kaya. Kung masyadong toxic ang buhay, mag-time out ka muna. Kapag nakabuelo ka na, maaayos mo din yan. Tandaan mo, lahat ng pagsubok may dahilan, lahat ng paghihirap may katapusan, at lahat ng problema may solusyon, at lahat ng pagbagsak may pagbangon. Wala tayong hindi kayang lampasan at mapagtagumpayan kapag sigad ang ating sandalan. Today's advice, kung saan ka magiging masaya, i-go mo na. Sige lang, life is too short para sayangin ang oras mo sa mga bagay o tao na nagbibigay sa'yo sakit, lungkot, at magbibigay sa'yo ng regret. Kaya simula sa araw na to, piliin mo naman ang sarili mo. Piliin mo naman yung happiness mo. Nai-stress o pagod na pagod ka na ba? Gusto ko lang ipaalala sa'yo na kahit gaano ka ka-stress ngayon, wag kang susuko sa mga pangarap mo ngayon. Kailangan mong tandaan palagi na magtiwala ka sa progress na mangyayari sa buhay mo. Kahit na minsan, alam ko sobrang hirap at sobrang nakakapagod na rin naman talaga. Magtiwala ka lang sa kakayahan mo. Ang dami mo nang nalampasan na malalaking problema noon. Ngayon ka pa ba susuko? Patuloy ka lang na lumaban. Kung sa pakiramdam mo ngayon nahuhuli ka na sa iba, siguro dahil nakikita mo yung mga dating kakilala mo o yung mga kaibigan mo, pakonti-konti may na-achieve na sila. Palagi mong tatandaan na lahat tayo ay may kanya-kanyang timeline sa buhay. Hindi ka nahuhuli at hindi ka rin naman nauuna. Kung nasaan ka man ngayon sa buhay mo, yan ang lesson
lesson at experience na dapat na pagdaanan mo. Lahat tayo ay may sariling kwento sa buhay na makaka-inspire ng ibang tao. Ang mahalaga, sariling kwento mo yan. Kaya make sure na sulitin mo ang bawat moment mo sa buhay. Pansin nyo ba? God is always provide. Yung tipong akala mo wala na, pero biglang magkakaroon. Yung akala mo na parang wala ng pag-asa, pero biglang may opportunity. It's because His plan are better than our plans. Gusto niya yung mas mainam kaysa sa mga gusto natin. Kaya, magtiwala ka lang. Nai-stress o pagod ka na ba? Gusto ko lang ipaalala sa'yo na kahit nagaano ka pa ka-stress ngayon, wag na wag kang susuko sa mga pangarap mo. Kailangan mong tandaan na magtiwala ka sa progress na nangyayari sa buhay mo. Kahit na alam ko na minsan ay sobrang hirap at sobrang nakakapagod na rin talaga. Magtiwala ka lang sa kakayahan mo. Ang dami mo nang nalagpasan na malalaking problema. Ngayon ka pa ba susuko? Darating ang panahon na magiging kwento na lang tayo dito sa mundo. Kaya habang nabubuhay ka pa, piliin mong maging masaya. Iwanan ang mga problemang toxic na nagpapasakit sa'yo. Kaya gandahan mo ang istorya ng buhay mo. Dahil dito sa mundo, bisita lang tayong lahat. Aalis din tayo pagdating ng araw. Kaya naman, gumawa ka ng maraming kabutihan at ng magandang alaala. Para naman, meron kang baon sa iyong paglisan. Baon sa iyong paglisan. Pansin mo ba kapag marami tayong pera, hindi na natin napapansin yung bariya kapag wala na, doon naman tayo hanap ng hanap. Minsan sa buhay natin, feeling natin na sa atin na ang lahat. Yung mga maliliit na bagay na hindi tayo napapansin. Pahalagahan mo yung mga bagay na yon. Kasi katulad ng bariya, maliit man sa iyong paningin, may halaga pa rin. Alam nating lahat na mahirap ang buhay. Pero para makaya natin yung mga problemang dumarating, isipin na lang natin na ang buhay ay parang libro. Na tayo yung sumusulat. Bawat chapter, bawat problema, tayo ang gagawa. At kung makakagawa tayo ng problema, syempre pati yung solution, kayang-kaya. Tayo yung mamimili na kung ano ang gusto nating istorya. Sa atin din, kung gusto natin na ang ending malungkot o masaya. Alam mo, minsan, kailangan mo lang magpanggap na kaya mo. Malakas ka hanggang sa dumating yung panahon na hindi mo na namamalayan na hindi ka na pala nagpapanggap. Sabi nga nila, fake it till you make it. Yes, kaya yan. Laban lang. Hay nako, masyado na ako matanda para ma-stress pa sa mga taong gusto ako or ayaw sa akin. I have a more important something to do. If you love me, I love you too. If you support me, I support you. If you hate me, I don't care. Ganun lang yun. Life goes on with or without you. Simple as that. Kung hindi ka masaya sa buhay mo ngayon at sobrang pack up ng mga nangyayari, well, dalawa lang ang pwede mong gawin dyan. Either na baguhin mo ang buhay mo or mag-play the victim ka na lang for life. Tandaan mo, nasa iyo ang power. Kung ano ang gusto mong mangyari sa buhay mo, patuloy ka na lang bang magko-complain at sisisihin ang ibang tao sa mga nangyayari sa iyo or mag-take responsibility ka sa sarili mo. Mga action to create the life you have now. The choice is yours. Tandaan mo lang ito, habang nabubuhay tayo, meron tayong kakayahan na baguhin ang mga nangyayari sa paligid natin. Ang galing talaga ni Lord, no? Marami tayong gusto, pero hindi natin nakukuha. Marami tayong plano, pero hindi natin nagagawa. Tapos biglang may magandang bagay na darating. Alam mo kung bakit? Kasi His plan is better than ours. Marami sa atin na nagpapanggap na masaya at malakas sa kabila ng mga pinagdadaanan. At kung sino pa yung may pinakamagandang ngiti, yun pa yung may pinakamalaking problema. Alam mo kung bakit? Mas madali nga naman pikein ng ngiti kesa sasasabihin mo na yung totoo mong nararamdaman kasi natatakot ka na baka hindi ka nila maintindihan. Isa sa pinakamagandang bagay ang pwede mong gawin sa ngayon is to stop choosing people na hindi niya nakikita yung value mo. Wag na wag mong sasayangin ang energy mo sa mga taong hindi ka na-appreciate at tinitake for granted ka lang. Tandaan mo, do not try to please other people para lang magustuhan ka nila. Kasi believe me, hindi yan magiging sustainable. Wag na wag mong i-stressin yung sarili
sarili mo sa toxicity ng ibang tao. Kasi naman, hindi lahat kailangan patulan. Hindi lahat ng issue kailangan mong ipaglaban. I-conserve mo yung energy mo sa mga bagay na mahalaga. Protektahan mo yung peace of mind mo na matagal mong iningatan. Delete negative people and forget your past. Accept your mistake, restart your life. Hi, this is reminder for you. Never forget to appreciate yourself. I know that sometimes things go heavy and seems like survival is no longer option. But please be very gentle with yourself. You're still healing, still learning. You have done such a great job. So don't pressure yourself. You are good. You are enough. And I'm proud of you. It's time to fully appreciate yourself and be proud of yourself at this time. Actually, hindi naman nakakatakot magsimula ulit. Nakakapagod magsimula ulit. But this time, you know what? I'm not starting from scratch. I'm starting from experience. Magagamit ko ang lahat ng mga napagdaanan ko. May it be masakit or maganda, di ba? To start a new life and new chapter of my life. But right now, I know that I know better. And I think that is beautiful. Sobrang brave nun kung kaya mong magsimula ulit kahit na alam mong nakakapagod. Kesa naman sayangin mo yung oras mo sa taong alam mong hindi na pwede. Kesa ihanap mo na lang yun sa mga bagay na pwedeng magpapasaya sa'yo. Lahat naman tayo gustong gumanda at umasenso ang buhay. Iwasan natin na manghila pababa para lang umangat. Laging tandaan, masarap mamuhay na walang inaapakang ibang tao. Respeto sa kapwa ang lagi mong babaulin. Tiyak na mas aasenso ka pa patungo sa iyong nais na marating. Ang pag-abot ng pangarap ay parang pagsusugal. Paano ka naman mananalo kung hindi ka naman tataya, di ba? Pero alam mo ba yung pinagkaibahan ng dalawa? Sa sugal, kapag natatalo ka na, pwede ka nang huminto or umayaw. Pero sa pag-abot ng pangarap, kapag huminto ka, dun ka palang matatalo. Yung hindi nila alam na stress ka na, nahihiya ka lang mag-open sa kanila. Kasi baka sabihin lang nila na ang babaw-babaw lang ng dahilan para problemahin mo yun. Pero hindi nila alam dahil sa mga pagsubok na yon, pagod ka na. Pero hindi ka susuko dahil meron kang mga pangarap. Naging mabuti ka man sa kanila, huwag kang mag-expect na ganun din sila sa'yo. Hindi lahat ng taong tinulungan mo at pinagsilbihan kagaya rin ng puso mo. Lagi mo pa rin pangarapin na may marating sa buhay. Ano man ang mga pagsubok at problema ang dumating, mabagal man ang pag-abante, okay lang yan. Ang importante, dumidiskarte. Tandaan mo, ang buhay ay hindi palaging malungkot or malumbay. Kaya naman, patuloy ka lang lumaban at maging matatag. Dahil darating din ang araw, lahat ng plano mo sa buhay ay magtatagumpay. Darating ang oras sa buhay natin na tayo ay mapapagod. Kung dumating man yon, matuto kang magpahinga at hindi ang pagsuko. Siya nga pala, huwag kang mape-pressure dahil hindi naman contest ang buhay. Hindi naman required na mas magaling ka kesa sa kanila. At hindi mo kailangan higitan ng iba. Hindi mo rin sila kailangang sapawan. Mag-focus ka lang sa buhay mo dahil hindi mo naman kalaban lahat ng tao. Ang kalaban mo ay ang sarili mo. Kaya dapat mas higitan mo ang mga nagawa mo noon. Higit kang mag-i-improve kung gagawin mo yan. Kaya dapat kalma ka lang. Relax lang. Ganun. Kahit gaano man kahirap at kabigat ng buhay, huwag kang mawawalan ng pag-asa. Magtiwala at magpatuloy ka lang na manalig kay God dahil kahit kailan, hindi ka niya pababayaan. Sa buhay, lahat ng bagay mayroong dahilan kung bakit patuloy pa rin tayong bumabangon. Kahit sabihin pa natin na, oo, mahirap nga ang buhay. Pero kahit ganun, kakayanin pa rin natin. Basta huwag ka lang magreklamo. Magpatuloy ka lang. Ituloy mo lang nang hindi mo namamalayan. Nalagpasan mo na pala. Kung napapagod ka, magpahinga ka lang. Tapos gawin mo ulit. Harapin mo ulit ng mag-isa. Sa natutunan ko, hindi sa lahat ng oras nandiyan sila para sa kailangan mo yun matutunan kung paano harapin yun ng mag-isa. O ano, mahirap ba? Huwag ka sanang bumitaw sa mga pangarap mo ha. Alam ko, minsan nakakawalang gana. Lalo na yung wala kang nakikitang resulta. At isa pa yung mga salitang hindi magaganda na galing sa iba. Sa mga pagkakataon na isusuko mo na, itigil at hahayaan mo na lang mawala. Balikan mo lang ang mga dati mong rason. Bakit ka nga ba nangangarap? Para sa pamilya, para makaahon. Yan ang gamitin mong motivation para bumangon ka sa buhay. Huwag kang mawawala ng pag-asa. Patuloy kang lumaban dahil meron kang pangarap. Tandaan nyo ito, there is life after our problem. Remember that there is joy after your trials. Tandaan natin ang buhay parang gulong. Kung minsan ikaw ang nasa itaas at kung minsan naman ikaw
ikaw ay nasa ibaba. Pag nandun ka sa itaas, pag nag-i-enjoy ka, magpasalamat ka. Pero pag bumaba naman ang iyong buhay, nahihirapan ka. Be humble and be trusting to God. Ang buhay ay para ding alon sa dagat. And you have to expect that life sometimes is good and sometimes it is bad. But everything in life is a grace from God. Embrace it. Yakapin mo at pasalamatan mo ang lahat ng ito. Daanan mo. Huwag kang mananatili dyan. Pero kung gusto mong maging masaya, palagi mong tatandaan kapag may problema, kasunod niyan ay blessing from God. Ang hanapin ang madali. Ang hanapin mo kung ano yung tamang proseso na dapat mong pagdaanan para maging successful ka. Walang shortcut kasi hindi success ang lalapit sa'yo. If you wanted, you have to work for it. Tagumpay ay makakamit sa pamamagitan ng dedication. Samahan mo na rin ang pagsusumikap at pagtsatsaga. Hindi ganun kadali para maabot natin ang ating journey. Pero tandaan mo, lahat ng pagsusumikap mo at pagod, lahat ng ito, worth it sa dulo. Darating sa lahat yung panahon na tinatawag nating toxic. Yung tipong ang daming problema, yung tipong ang dami mong kailangan gawin, ang dami mong kailangan ayusin. Kapag nangyari yon, huwag sana natin kalimutan na pwede naman magpahinga. Hindi lahat ng nasira, ikaw yung dapat na mag-aayos. Hindi lahat ng kakilala mong nalulungkot, ikaw yung dapat na magpasaya. May kanya-kanya tayong responsibilidad. Kasama dyan yung pag-aalaga sa sarili. Mga cellphone nga kailangan mag-charge, di ba? Tayo pa kaya. Kung masyadong toxic ang buhay, mag-time out ka muna. Kapag nakabuelo ka na, maaayos mo din yan. Tandaan mo, lahat ng pagsubok, may dahilan. Lahat ng paghihirap, may katapusan. At lahat ng problema, may solusyon. At lahat ng pagbagsak, may pagbangon. Wala tayong hindi kayang lampasan at mapagtagumpayan kapag sigad ang ating sandalan. Today's advice, kung saan ka magiging masaya, i-go mo na. Sige lang, life is too short para sayangin ang oras mo sa mga bagay o tao na nagbibigay sa'yo sakit, lungkot at magbibigay sa'yo ng regret. Kaya simula sa araw na to, piliin mo naman ang sarili mo. Piliin mo naman yung happiness mo. Nai-stress o pag sarili mo. Piliin mo naman yung happiness mo. Nai-stress o pagod ka na ba? Gusto ko lang ipaalala sa'yo na kahit gaano ka ka-stress ngayon, wag na wag kang susuko sa mga pangarap mo ngayon. Kailangan mong tandaan palagi na magtiwala ka sa progress na mangyayari sa buhay mo. Kahit na minsan, alam ko sobrang hirap at sobrang nakakapagod na rin naman talaga. Magtiwala ka lang sa kakayahan mo. Ang dami mo nang nalampasan na malalaking problema noon. Ngayon ka pa ba susuko? Patuloy ka lang na lumaban. Kung sa pakiramdam mo ngayon nahuhuli ka na sa iba, siguro dahil nakikita mo yung mga dating kakilala mo o yung mga kaibigan mo, pakonti-konti may na-achieve na sila. Palagi mong tatandaan na lahat tayo ay may kanya-kanyang timeline sa buhay. Hindi ka nahuhuli at hindi ka rin naman nauuna. Kung nasaan ka man ngayon sa buhay mo, yan ang lesson at experience na dapat na pagdaanan mo. Lahat tayo ay may sariling kwento sa buhay na makaka-inspire ng ibang tao. Ang mahalaga, sariling kwento mo yan. Kaya make sure na sulitin mo ang bawat moment mo sa buhay. Pansin nyo ba? God is always provide. Yung tipong akala mo wala na, pero biglang magkakaroon. Yung akala mo na parang wala ng pag-asa, pero biglang may opportunity. It's because His plans are better than our plans. Gusto niya yung mas mainam kaysa sa mga gusto natin. Kaya, magtiwala ka lang. Nai-stress o pagod ka na ba? Gusto ko lang ipaalala sa'yo na kahit na gaano ka pa ka-stress ngayon, wag na wag kang susuko sa mga pangarap mo. Kailangan mong tandaan na magtiwala ka sa progress na nangyayari sa buhay mo. Kahit na alam ko na minsan ay sobrang hirap at sobrang nakakapagod na rin talaga. Magtiwala ka lang sa kakayahan mo. Ang dami mo nang nalagpasan na malalaking problema. Ngayon ka pa ba
ba susuko? Darating ang panahon na magiging kwento na lang tayo dito sa mundo. Kaya habang nabubuhay ka pa, piliin mong maging masaya. Iwanan ang mga problemang toxic na nagpapasakit sa'yo. Kaya gandahan mo ang istorya ng buhay mo. Dahil dito sa mundo, bisita lang tayong lahat. Aalis din tayo pagdating ng araw. Kaya naman, gumawa ka ng maraming kabutihan at ng magandang alaala. Para naman, meron kang baon sa iyong paglisan. Pansin mo ba kapag marami tayong pera, hindi na natin napapansin yung bariya. Tapos kapag kawala na, doon naman tayo hanap ng hanap. Minsan sa buhay natin, feeling natin na sa atin na ang lahat. Yung mga maliliit na bagay na hindi tayo napapansin. Pahalagahan mo yung mga bagay na yon. Kasi katulad ng bariya, maliit man sa iyong paningin, may halaga pa rin. Alam nating lahat na mahirap ang buhay. Pero para makaya natin yung mga problemang dumarating, isipin na lang natin na ang buhay ay parang libro. Na tayo yung sumusulat. Bawat chapter, bawat problema, tayo ang gagawa. At kung makakagawa tayo ng problema, syempre pati yung solution, kayang-kaya. Tayo yung mamimili na kung ano ang gusto nating istorya. Sa atin din, kung gusto natin na ang ending malungkot o masaya. Alam mo, minsan, kailangan mo lang magpanggap na kaya mo. Malakas ka hanggang sa dumating yung panahon na hindi mo na namamalayan na hindi ka na pala nagpapanggap. Sabi nga nila, fake it till you make it. Yes, kaya yan. Laban lang. Hay nako, masyado na ako matanda para ma-stress pa sa mga taong gusto ako or ayaw sa akin. I have a more important something to do. If you love me, I love you too. Support me, I support you. If you hate me, I don't care. Ganun lang yun. Life goes on with or without you. Simple as that. Kung hindi ka masaya sa buhay mo ngayon at sobrang pack up ng mga nangyayari, well, dalawa lang ang pwede mong gawin dyan. Either na baguhin mo ang buhay mo or mag-play the victim ka na lang for life. Tandaan mo, nasa iyo ang power. Kung ano ang gusto mong mangyari sa buhay mo, patuloy ka na lang bang magko-complain at sisisihin ang ibang tao sa mga nangyayari sa iyo or mag-take responsibility ka sa sarili mo. Mga action to create the life you have now. The choice is yours. Tandaan mo lang ito, habang nabubuhay tayo, meron tayong kakayahan na baguhin ang mga nangyayari sa paligid natin. Ang galing talaga ni Lord, no? Marami tayong gusto, pero hindi natin nakukuha. Marami tayong plano, pero hindi natin nagagawa. Tapos biglang may magandang bagay na darating. Alam mo kung bakit? Kasi His plan is better than ours. Marami sa atin na nagpapanggap na masaya at malakas sa kabila ng mga pinagdadaanan. At kung sino pa yung may pinakamagandang ngiti, yun pa yung may pinakamalaking problema. Alam mo kung bakit? Mas madali nga naman pikein ng ngiti kesa sasabihin mo na yung totoo mong nararamdaman kasi natatakot ka na baka hindi ka nila maintindihan. Isa sa pinakamagandang bagay ang pwede mong gawin sa ngayon is to stop choosing people na hindi niya nakikita yung value mo. Huwag na huwag mong sasayangin ang energy mo sa mga taong hindi ka na-appreciate at tinitake for granted ka lang. Tandaan mo, do not try to please other people para lang magustuhan ka nila. Kasi believe me, hindi yan magiging sustainable. Huwag na huwag mong i-stressin yung sarili mo sa toxicity ng ibang tao. Kasi naman, hindi lahat kailangan patulan. Hindi lahat ng issue kailangan mong ipaglaban. I-conserve mo yung energy mo sa mga bagay na mahalaga. Protektahan mo yung peace of mind mo na matagal mong iningatan. Delete negative people and forget your past. Accept your mistake, restart your life. Hi, this is reminder for you. Never forget to appreciate yourself. I know that sometimes things go heavy and seems like survival is no longer option. But please be very gentle with yourself. You're still healing, still learning. You have done such a great job. So don't pressure yourself. You are good. You are enough. And I'm proud of you. It's time to fully appreciate yourself and be proud of yourself at this time. Actually, hindi naman nakakatakot magsimula ulit. Nakakapagod magsimula ulit. But this time, you know what? I'm not starting from scratch. I'm starting from experience. Magagamit ko ang lahat ng mga napagdaanan ko. May it be masakit or maganda, di ba? To start a new life and new chapter of my life. But right now, I know that I know better. And I think that is beautiful. Sobrang brave nun kung kaya mong magsimula ulit kahit na alam mong nakakapagod. Kesa naman sayangin mo yung oras mo sa taong alam mong hindi na pwede. Kesa ihanap mo na lang yun sa mga bagay na pwedeng magpapasaya sa'yo. Lahat naman tayo gustong gumanda at umasenso
aasenso ang buhay. Iwasan natin na manghila pababa para lang umangat. Laging tandaan, masarap mamuhay na walang inaapakang ibang tao. Respeto sa kapwa ang lagi mong babaudin. Tiyak na mas aasenso ka pa patungo sa iyong nais na marating. Ang pag-abot ng pangarap ay parang pagsusugal. Paano ka naman mananalo kung hindi ka naman tataya, di ba? Pero alam mo ba yung pinagkaibahan ng dalawa? Sa sugal, kapag natatalo ka na, pwede ka nang huminto or umayaw. Pero sa pag-abot ng pangarap, kapag huminto ka, dun ka palang matatalo. Yung hindi nila alam na stress ka na, nahihiya ka lang mag-open sa kanila. Kasi baka sabihin lang nila na ang babaw-babaw lang ng dahilan para problemahin mo yun. Pero hindi nila alam dahil sa mga pagsubok na yon, pagod na pagod ka na. Pero hindi ka susuko dahil meron kang mga pangarap. Naging mabuti ka man sa kanila, huwag kang mag-expect na ganun din sila sa'yo. Hindi lahat ng taong tinulungan mo at pinagsilbihan kagaya rin ng puso mo. Lagi mo pa rin pangarapin na may marating sa buhay. Ano man ang mga pagsubok at problema ang dumating, mabagal man ang pag-abante, okay lang yan. Ang importante, dumidiskarte. Tandaan mo, ang buhay ay hindi palaging malungkot or malumbay. Kaya naman, patuloy ka lang lumaban at maging matatag. Dahil darating din ang araw, lahat ng plano mo sa buhay ay magtatagumpay. Darating ang oras sa buhay natin na tayo ay mapapagod. Kung dumating man yon, matuto kang magpahinga at hindi ang pagsuko. Siya nga pala, huwag kang mape-pressure dahil hindi naman contest ang buhay. Hindi naman required na mas magaling ka kesa sa kanila. At hindi mo kailangan higitan ng iba. Hindi mo rin sila kailangan sapawan. Mag-focus ka lang sa buhay mo dahil hindi mo naman kalaban lahat ng tao. Ang kalaban mo ay ang sarili mo. Kaya dapat mas higitan mo ang mga nagawa mo noon. Higit kang mag-i-improve kung gagawin mo yan. Kaya dapat kalma ka lang. Relax lang. Ganun. Kahit gaano man kahirap at kabigat ng buhay, huwag kang mawawalan ng pag-asa. Magtiwala at magpatuloy ka lang na manalig kay God dahil kahit kailan, hindi ka niya pababayaan. Sa buhay, lahat ng bagay mayroong dahilan kung bakit patuloy pa rin tayong bumabangon. Kahit sabihin pa natin na, oo, mahirap nga ang buhay. Pero kahit ganun, kakayanin pa rin natin. Basta huwag ka lang magreklamo. Magpatuloy ka lang. Ituloy mo lang nang hindi mo namamalayan. Nalagpasan mo na pala. Kung napapagod ka, magpahinga ka lang. Boss, gawin mo ulit. Harapin mo ulit ng mag-isa. Sa natutunan ko, hindi sa lahat ng oras nandiyan sila para sa kailangan mo yun matutunan kung paano harapin yun ng mag-isa. O ano, mahirap ba? Huwag ka sanang bumitaw sa mga pangarap mo. Alam ko, minsan nakakawalang gana. Lalo na yung wala kang nakikitang resulta. At isa pa yung mga salitang hindi magaganda na galing sa iba. Sa mga pagkakataon na isusuko mo na, itigil at hahayaan mo na lang mawala. Balikan mo lang ang mga dati mong rason. Bakit ka nga ba nangangarap? Para sa pamilya, para makaahon. Yan ang gamitin mong motivation para bumangon ka sa buhay. Huwag kang mawawala ng pag-asa. Patuloy kang lumaban dahil meron kang pangarap. Tandaan nyo ito, there is life after our problem. Remember that there is joy after your trials. Tandaan natin ang buhay parang gulong. Kung minsan ikaw ang nasa itaas at kung minsan naman ikaw ay nasa ibaba. Pag nandun ka sa itaas, pag nag-i-enjoy ka, magpasalamat ka. Pero pag bumaba naman ang iyong buhay, nahihirapan ka. Be humble and be trusting to God. Ang buhay ay para ding alon sa dagat. And you have to expect that life sometimes is good and sometimes it is bad. But everything in life is a grace from God. Embrace it. Yakapin mo at pasalamatan mo ang lahat ng ito. Daanan mo. Huwag kang mananatili dyan. Pero kung gusto mong maging masaya, palagi mong tatandaan kapag may problema, kasunod niyan ay blessing from God. Ang hanapin ang madali. Ang hanapin mo kung ano yung tamang proseso na dapat mong pagdaanan para maging successful ka. Walang shortcut kasi hindi success ang lalapit sa'yo. If you wanted, you have to work for it. Tagumpay ay makakamit sa pamamagitan ng dedication. Samahan mo na rin ang pagsusumikap at pagtsatsaga. Hindi ganun kadali para maabot natin ang ating journey. Pero tandaan mo, lahat ng pagsusumikap mo at pagod, lahat ng ito, worth it sa dulo.
Darating sa lahat yung panahon na tinatawag nating toxic. Yung tipong ang daming problema, yung tipong ang dami mong kailangan gawin, ang dami mong kailangan ayusin. Kapag nangyari yon, huwag sana nating kalimutan na pwede naman magpahinga. Hindi lahat ng nasira, ikaw yung dapat na mag-aayos. Hindi lahat ng kakilala mong nalulungkot, ikaw yung dapat na magpasaya. May kanya-kanya tayong responsibilidad. Kasama dyan yung pag-aalaga sa sarili. Mga cellphone nga kailangan mag-charge, di ba? Tayo pa kaya. Kung masyadong toxic ang buhay, mag-time out ka muna. Kapag nakabuelo ka na, maaayos mo din yan. Tandaan mo, lahat ng pagsubok, may dahilan. Lahat ng paghihirap, may katapusan. At lahat ng problema, may solusyon. At lahat ng pagbagsak, may pagbangon. Wala tayong hindi kayang lampasan at mapagtagumpayan kapag sigad ang ating sandalan. Today's advice, kung saan ka magiging masaya, i-go mo na. Sige lang, life is too short para sayangin ang oras mo sa mga bagay o tao na nagbibigay sa'yo sakit, lungkot at magbibigay sa'yo ng regret. Kaya simula sa araw na to, piliin mo naman ang sarili mo. Piliin mo naman yung happiness mo. Nai-stress o pagod na pagod ka na ba? Gusto ko lang ipaalala sa'yo na kahit gaano ka ka-stress ngayon, wag na wag kang susuko sa mga pangarap mo ngayon. Kailangan mong tandaan palagi na magtiwala ka sa progress na mangyayari sa buhay mo. Kahit na minsan, alam ko sobrang hirap at sobrang nakakapagod na rin naman talaga. Magtiwala ka lang sa kakayahan mo. Ang dami mo nang nalampasan na malalaking problema noon. Ngayon ka pa ba susuko? Patuloy ka lang na lumaban. Kung sa pakiramdam mo ngayon nahuhuli ka na sa iba, siguro dahil nakikita mo yung mga dating kakilala mo o yung mga kaibigan mo, pakonti-konti may na-achieve na sila. Palagi mong tatandaan na lahat tayo ay may kanya-kanyang timeline sa buhay. Hindi ka nahuhuli at hindi ka rin naman nauuna. Kung nasaan ka man ngayon sa buhay mo, yan ang lesson at experience na dapat na pagdaanan mo. Lahat tayo ay may sariling kwento sa buhay na makaka-inspire ng ibang tao. Ang mahalaga, sariling kwento mo yan. Kaya make sure na sulitin mo ang bawat moment mo sa buhay. Pansin nyo ba? God is always provide. Yung tipong akala mo wala na, pero biglang magkakaroon. Yung akala mo na parang wala ng pag-asa, pero biglang may opportunity. It's because His plan are better than our plans. Gusto niya yung mas mainam kaysa sa mga gusto natin. Kaya, magtiwala ka lang. Nai-stress o pagod ka na ba? Gusto ko lang ipaalala sa'yo na kahit nagaano ka pa ka-stress ngayon, wag na wag kang susuko sa mga pangarap mo. Kailangan mong tandaan na magtiwala ka sa progress na nangyayari sa buhay mo. Kahit na alam ko na minsan ay sobrang hirap at sobrang nakakapagod na rin talaga. Magtiwala ka lang sa kakayahan mo. Ang dami mo nang nalagpasan na malalaking problema. Ngayon ka pa ba susuko? Darating ang panahon na magiging kwento na lang tayo dito sa mundo. Kaya habang nabubuhay ka pa, piliin mong maging masaya. Iwanan ang mga problemang toxic na nagpapasakit sa'yo. Kaya gandahan mo ang istorya ng buhay mo. Dahil dito sa mundo, bisita lang tayong lahat. Aalis din tayo pagdating ng araw. Kaya naman, gumawa ka ng maraming kabutihan at ng magandang alaala. Para naman, meron kang baon sa iyong paglisan. Pansin mo ba kapag marami tayong pera, hindi na natin napapansin yung bariya. Tapos kapag kawala na, doon naman tayo hanap ng hanap. Minsan sa buhay natin, feeling natin na sa atin na ang lahat. Yung mga maliliit na bagay na hindi tayo napapansin. Pahalagahan mo yung mga bagay na yon. Kasi katulad ng bariya, maliit man sa iyong paningin, may halaga pa rin. Alam nating lahat na mahirap ang buhay. Pero para makaya natin yung mga problemang dumarating, isipin na lang natin na ang buhay ay parang libro. Na tayo yung sumusulat. Bawat chapter, bawat problema, tayo ang gagawa. At kung makakagawa tayo ng problema, syempre pati yung solution, kayang-kaya. Tayo yung mamimili na kung ano ang gusto nating istorya. Sa atin din, kung gusto natin na ang ending malungkot o masaya. Alam mo, minsan, kailangan mo lang magpanggap na kaya mo. Malakas ka hanggang sa dumating yung panahon na hindi mo na namamalayan na hindi ka na pala nagpapanggap. Sabi nga nila, fake it till you make it. Yes, kaya yan. Laban lang. Hay nako, masyado na ako matanda para ma-stress pa sa mga taong gusto ako or ayaw sa akin. I have a more important something to do.
If you love me, I'll love you too. If you support me, I support you. If you hate me, I don't care. Ganun lang yun. Life goes on, with or without you. Simple as that. Kung hindi ka masaya sa buhay mo ngayon at sobrang pack up ng mga nangyayari, well, dalawa lang ang pwede mong gawin dyan. Either na baguhin mo ang buhay mo or mag-play the victim ka na lang for life. Tandaan mo, nasa iyo ang power. Kung ano ang gusto mong mangyari sa buhay mo, patuloy ka na lang bang magko-complain at sisisihin ang ibang tao sa mga nangyayari sa iyo or mag-take responsibility ka sa sarili mo. Mga action to create the life you have now. The choice is yours. Tandaan mo lang ito, habang nabubuhay tayo, meron tayong kakayahan na baguhin ang mga nangyayari sa paligid natin. Ang galing talaga ni Lord, no? Marami tayong gusto, pero hindi natin nakukuha. Marami tayong plano, pero hindi natin nagagawa. Tapos biglang may magandang bagay na darating. Alam mo kung bakit? Kasi His plan is better than ours. Marami sa atin na nagpapanggap na masaya at malakas sa kabila ng mga pinagdadaanan. At kung sino pa yung may pinakamagandang ngiti, yun pa yung may pinakamalaking problema. Alam mo kung bakit? Mas madali nga naman pikein ng ngiti kesa sasasabihin mo na yung totoo mong nararamdaman kasi natatakot ka na baka hindi ka nila maintindihan. Isa sa pinakamagandang bagay ang pwede mong gawin sa ngayon is to stop choosing people na hindi niya nakikita yung value mo. Wag mong sasayangin ang energy mo sa mga taong hindi ka na-appreciate at tinitake for granted ka lang. Tandaan mo, do not try to please other people para lang magustuhan ka nila. Kasi believe me, hindi yan magiging sustainable. Wag na wag mong i-stressin yung sarili mo sa toxicity ng ibang tao. Kasi naman, hindi lahat kailangan patulan. Hindi lahat ng issue kailangan mong ipaglaban. I-conserve mo yung energy mo sa mga bagay na mahalaga. Protektahan mo yung peace of mind mo na matagal mong iningatan. Delete negative people and forget your past. Accept your mistake. Restart your life. Hi, this is reminder for you. Never forget to appreciate yourself. I know that sometimes things go heavy and seems like survival is no longer option. But please be very gentle with yourself. You're still healing, still learning. You have done such a great job. So don't pressure yourself. You are good. You are enough. And I'm proud of you. It's time to fully appreciate yourself and be proud of yourself at this time. Actually, hindi naman nakakatakot magsimula ulit. Nakakapagod magsimula ulit. But this time, you know what? I'm not starting from scratch. I'm starting from experience. Magagamit ko ang lahat ng mga napagdaanan ko. May it be masakit or maganda, di ba? To start a new life and new chapter of my life. But right now, I know that I know better. And I think that is beautiful. Sobrang brave nun kung kaya mong magsimula ulit kahit na alam mong nakakapagod. Kesa naman sayangin mo yung oras mo sa taong alam mong hindi na pwede. Kesa ihanap mo na lang yun sa mga bagay na pwedeng magpapasaya sa'yo. Lahat naman tayo gustong gumanda at umasenso ang buhay. Iwasan natin na manghila pababa para lang umangat. Laging tandaan, masarap mamuhay na walang inaapakang ibang tao. Respeto sa kapwa ang lagi mong babaulin. Tiyak na mas aasenso ka pa patungo sa iyong nais na marating. Ang pag-abot ng pangarap ay parang pagsusugal. Paano ka naman mananalo kung hindi ka naman tataya, di ba? Pero alam mo ba yung pinagkaibahan ng dalawa? Sa sugal, kapag natatalo ka na, pwede ka nang huminto or umayaw. Pero sa pag-abot ng pangarap, kapag huminto ka, dun ka palang matatalo. Yung hindi nila alam na stress ka na, nahihiya ka lang mag-open sa kanila. Kasi baka sabihin lang nila na ang babaw-babaw lang ng dahilan para problemahin mo yun. Pero hindi nila alam dahil sa mga pagsubok na yon, pagod ka na. Pero hindi ka susuko dahil meron kang mga pangarap. Naging mabuti ka man sa kanila, huwag kang mag-expect na ganun din sila sa'yo. Hindi lahat ng taong tinulungan mo at pinagsilbihan kagaya rin ng puso mo. Lagi mo pa rin pangarapin na may marating sa buhay. Ano man ang mga pagsubok at problema ang dumating, mabagal man ang pag-abante, okay lang yan. Ang importante, dumidiskarte. Tandaan mo, ang buhay ay hindi palaging malungkot or malumbay. Kaya naman patuloy ka lang lumaban at maging matatag. Dahil darating din ang araw, lahat ng plano mo sa buhay ay magtatagumpay. Darating ang oras sa buhay natin na tayo ay mapapagod. Kung dumating man yon, matuto kang magpahinga at hindi ang pagsuko. Siya nga pala, huwag kang mape-pressure dahil hindi naman contest ang buhay. Hindi naman required na mas magaling ka
kesa sa kanila. At hindi mo kailangan higitan ng iba. Hindi mo rin sila kailangan sapawan. Mag-focus ka lang sa buhay mo dahil hindi mo naman kalaban lahat ng tao. Ang kalaban mo ay ang sarili mo. Kaya dapat mas higitan mo ang mga nagawa mo noon. Higit kang mag-i-improve kung gagawin mo yan. Kaya dapat kalma ka lang. Relax lang. Ganun. Kahit gaano man kahirap at kabigat ng buhay, huwag kang mawawalan ng pag-asa. Magtiwala at magpatuloy ka lang na manalig kay God dahil kahit kailan, hindi ka niya pababayaan. Sa buhay, lahat ng bagay mayroong dahilan kung bakit patuloy pa rin tayong bumabangon. Kahit sabihin pa natin na, oo, mahirap nga ang buhay. Pero kahit ganon, kakayanin pa rin natin. Basta huwag ka lang magreklamo. Magpatuloy ka lang. Ituloy mo lang nang hindi mo namamalayan. Nalagpasan mo na pala. Kung napapagod ka, magpahinga ka lang. Tapos gawin mo ulit. Harapin mo ulit ng mag-isa. Sa natutunan ko, hindi sa lahat ng oras nandiyan sila para sa kailangan mo yun matutunan kung paano harapin yun ng mag-isa. O ano, mahirap ba? Huwag ka sanang bumitaw sa mga pangarap mo. Alam ko, minsan nakakawalang gana. Lalo na yung wala kang nakikitang resulta. At isa pa yung mga salitang hindi magaganda na galing sa iba. Sa mga pagkakataon na isusuko mo na, itigil at hahayaan mo na lang mawala. Balikan mo lang ang mga dati mong rason. Bakit ka nga ba nangangarap? Para sa pamilya, para makaahon. Yan ang gamitin mong motivation para bumangon ka sa buhay. Huwag kang mawawala ng pag-asa. Patuloy kang lumaban dahil meron kang pangarap. Tandaan nyo ito, there is life after our problem. Remember that there is joy after your trials. Tandaan natin ang buhay parang gulong. Kung minsan ikaw ang nasa itaas at kung minsan naman ikaw ay nasa ibaba. Pag nandun ka sa itaas, pag nag-i-enjoy ka, magpasalamat ka. Pero pag bumaba naman ang iyong buhay, nahihirapan ka. Be humble and be trusting to God. Ang buhay ay para ding alon sa dagat. And you have to expect that life sometimes is good and sometimes it is bad. But everything in life is a grace from God. Embrace it. Yakapin mo at pasalamatan mo ang lahat ng ito. Daanan mo. Huwag kang mananatili dyan. Pero kung gusto mong maging masaya, palagi mong tatandaan kapag may problema, kasunod niyan ay blessing from God. Ang hanapin ang madali. Ang hanapin mo kung ano yung tamang proseso na dapat mong pagdaanan para maging successful ka. Walang shortcut kasi hindi success ang lalapit sa'yo. If you wanted, you have to work for it. Tagumpay ay makakamit sa pamamagitan ng dedication. Samahan mo na rin ang pagsusumikap at pagtsatsaga. Hindi ganun kadali para maabot natin ang ating journey. Pero tandaan mo, lahat ng pagsusumikap mo at pagod, lahat ng ito worth it sa dulo. Darating sa lahat yung panahon na tinatawag nating toxic. Yung tipong ang daming problema, yung tipong ang dami mong kailangan gawin, ang dami mong kailangan ayusin. Kapag nangyari yon, huwag sana nating kalimutan na pwede naman magpahinga. Hindi lahat ng nasira, ikaw yung dapat na mag-aayos. Hindi lahat ng kakilala mong nalulungkot, ikaw yung dapat na magpasaya. May kanya-kanya tayong responsibilidad. Kasama dyan yung pag-aalaga sa sarili. Mga cellphone nga kailangan mag-charge, di ba? Tayo pa kaya. Kung masyadong toxic ang buhay, mag-time out ka muna. Kapag nakabuelo ka na, maaayos mo din yan. Tandaan mo, lahat ng pagsubok, may dahilan. Lahat ng paghihirap, may katapusan. At lahat ng problema, may solusyon. At lahat ng pagbagsak, may pagbangon. Wala tayong hindi kayang lampasan at mapagtagumpayan kapag sigad ang ating sandalan. Today's advice, kung saan ka magiging masaya, i-go mo na. Sige lang, life is too short para sayangin ang oras mo sa mga bagay o tao na nagbibigay sa'yo sakit, lungkot at magbibigay sa'yo ng regret. Kaya simula sa araw na to, piliin mo naman ang sarili mo. Piliin mo naman yung happiness mo. Nai-stress o pagod na pagod ka na ba? Gusto ko lang ipaalala sa'yo na kahit gaano ka ka-stress ngayon, wag na wag kang susuko sa mga pangarap mo ngayon. Kailangan mong tandaan palagi na magtiwala ka sa progress na mangyayari sa
sa buhay mo. Kahit na minsan, alam ko sobrang hirap at sobrang nakakapagod na rin naman talaga. Magtiwala ka lang sa kakayahan mo. Ang dami mo nang nalampasan na malalaking problema noon. Ngayon ka pa ba susuko? Patuloy ka lang na lumaban. Kung sa pakiramdam mo ngayon nahuhuli ka na sa iba, siguro dahil nakikita mo yung mga dating kakilala mo o yung mga kaibigan mo, pakonti-konti may na-achieve na sila. Palagi mong tatandaan na lahat tayo ay may kanya-kanyang timeline sa buhay. Hindi ka nahuhuli at hindi ka rin naman nauuna. Kung nasaan ka man ngayon sa buhay mo, yan ang lesson at experience na dapat na pagdaanan mo. Lahat tayo ay may sariling kwento sa buhay na makaka-inspire ng ibang tao. Ang mahalaga, sariling kwento mo yan. Kaya make sure na sulitin mo ang bawat moment mo sa buhay. Pansin nyo ba? God is always provide. Yung tipong akala mo wala na, pero biglang magkakaroon. Yung akala mo na parang wala ng pag-asa, pero biglang may opportunity. It's because His plan are better than our plans. Gusto niya yung mas mainam kaysa sa mga gusto natin. Kaya, magtiwala ka lang. Nai-stress o pagod ka na ba? Gusto ko lang ipaalala sa'yo na kahit na gaano ka pa ka-stress ngayon, wag na wag kang susuko sa mga pangarap mo. Kailangan mong tandaan na magtiwala ka sa progress na nangyayari sa buhay mo. Kahit na alam ko na minsan ay sobrang hirap at sobrang nakakapagod na rin talaga. Magtiwala ka lang sa kakayahan mo. Ang dami mo nang nalagpasan na malalaking problema. Ngayon ka pa ba susuko? Darating ang panahon na magiging kwento na lang tayo dito sa mundo. Kaya habang nabubuhay ka pa, piliin mong maging masaya. Iwanan ang mga problemang toxic na nagpapasakit sa'yo. Kaya gandahan mo ang istorya ng buhay mo. Dahil dito sa mundo, bisita lang tayong lahat. Aalis din tayo pagdating ng araw. Kaya naman, gumawa ka ng maraming kabutihan at ng magandang alaala. Para naman, meron kang baon sa iyong paglisan. Pansin mo ba kapag marami tayong pera, hindi na natin napapansin yung bariya. Tapos kapag kawala na, doon naman tayo hanap ng hanap. Minsan sa buhay natin, feeling natin na sa atin na ang lahat. Yung mga maliliit na bagay na hindi tayo napapansin. Pahalagahan mo yung mga bagay na yon. Kasi katulad ng bariya, maliit man sa iyong paningin, may halaga pa rin. Alam nating lahat na mahirap ang buhay. Pero para makaya natin yung mga problemang dumarating, isipin na lang natin na ang buhay ay parang libro. Na tayo yung sumusulat. Bawat chapter, bawat problema, tayo ang gagawa. At kung makakagawa tayo ng problema, syempre pati yung solution, kayang-kaya. Tayo yung mamimili na kung ano ang gusto nating istorya. Sa atin din, kung gusto natin na ang ending malungkot o masaya. Alam mo, minsan, kailangan mo lang magpanggap na kaya mo. Malakas ka hanggang sa dumating yung panahon na hindi mo na namamalayan na hindi ka na pala nagpapanggap. Sabi nga nila, fake it till you make it. Yes, kaya yan. Laban lang. Hay nako, masyado na ako matanda para ma-stress pa sa mga taong gusto ako or ayaw sa akin. I have a more important something to do. If you love me, I love you too. If you support me, I support you. If you hate me, I don't care. Ganun lang yun. Life goes on with or without you. Simple as that. Kung hindi ka masaya sa buhay mo ngayon at sobrang pack up ng mga nangyayari, well, dalawa lang ang pwede mong gawin dyan. Either na baguhin mo ang buhay mo or mag-play the victim ka na lang for life. Tandaan mo na sa'yo ang power. Kung ano ang gusto mong mangyari sa buhay mo, patuloy ka na lang bang magko-complain at sisisihin ang ibang tao sa mga nangyayari sa'yo or mag-take responsibility ka sa sarili mo. Mga action to create the life you have now. The choice is yours. Tandaan mo lang ito, habang nabubuhay tayo, meron tayong kakayahan na baguhin ang mga nangyayari sa paligid natin. Ang galing talaga ni Lord, no? Marami tayong gusto, pero hindi natin nakukuha. Marami tayong plano, pero hindi natin nagagawa. Tapos biglang may magandang bagay na darating. Alam mo kung bakit? Kasi His plan is better than ours. Marami sa atin na nagpapanggap na masaya at malakas sa kabila ng mga pinagdadaanan. At kung sino pa yung may pinakamagandang ngiti, yun pa yung may pinakamalaking problema. Alam mo kung bakit? Mas madali nga na
naman pikein ng ngiti kesa sasabihin mo na yung totoo mong nararamdaman kasi natatakot ka na baka hindi ka nila maintindihan. Isa sa pinakamagandang bagay ang pwede mong gawin sa ngayon is to stop choosing people na hindi niya nakikita yung value mo. Wag mong sasayangin ang energy mo sa mga taong hindi ka na-appreciate at tinitake for granted ka lang. Tandaan mo, do not try to please other people para lang magustuhan ka. Other people para lang magustuhan ka nila. Kasi believe me, hindi yan magiging sustainable. Wag na wag mong i-stressin yung sarili mo sa toxicity ng ibang tao. Kasi naman, hindi lahat kailangan patulan. Hindi lahat ng issue kailangan mong ipaglaban. I-conserve mo yung energy mo sa mga bagay na mahalaga. Protektahan mo yung peace of mind mo na matagal mong iningatan. Delete negative people and forget your past. Accept your mistake, restart your life. Hi, this is reminder for you. Never forget to appreciate yourself. I know that sometimes things go heavy and seems like survival is no longer option. But please be very gentle with yourself. You're still healing, still learning. You have done such a great job. So don't pressure yourself. You are good. You are enough. And I'm proud of you. It's time to fully appreciate yourself and be proud of yourself at this time. Actually, hindi naman nakakatakot magsimula ulit. Nakakapagod magsimula ulit. But this time, you know what? I'm not starting from scratch. I'm starting from experience. Magagamit ko ang lahat ng mga napagdaanan ko. May it be masakit or maganda, di ba? To start a new life and new chapter of my life. But right now, I know that I know better. And I think that is beautiful. Sobrang brave nun kung kaya mong magsimula ulit kahit na alam mong nakakapagod. Kesa naman sayangin mo yung oras mo sa taong alam mong hindi na pwede. Kesa ihanap mo na lang yun sa mga bagay na pwedeng magpapasaya sa'yo. Lahat naman tayo gustong gumanda at umasenso ang buhay. Iwasan natin na manghila pababa para lang umangat. Laging tandaan, masarap mamuhay na walang inaapakang ibang tao. Respeto sa kapwa ang lagi mong babaudin. Tiyak na mas aasenso ka pa patungo sa iyong nais na marating. Ang pag-abot ng pangarap ay parang pagsusugal. Paano ka naman mananalo kung hindi ka naman tataya, di ba? Pero alam mo ba yung pinagkaibahan ng dalawa? Sa sugal, kapag natatalo ka na, pwede ka nang huminto or umayaw. Pero sa pag-abot ng pangarap, kapag huminto ka, dun ka palang matatalo. Yung hindi nila alam na stress ka na, nahihiya ka lang mag-open sa kanila. Kasi baka sabihin lang nila na ang babaw-babaw lang ng dahilan para problemahin mo yun. Pero hindi nila alam dahil sa mga pagsubok na yon, pagod ka na. Pero hindi ka susuko dahil meron kang mga pangarap. Naging mabuti ka man sa kanila, huwag kang mag-expect na ganun din sila sa'yo. Hindi lahat ng taong tinulungan mo at pinagsilbihan kagaya rin ng puso mo. Lagi mo pa rin pangarapin na may marating sa buhay. Ano man ang mga pagsubok at problema ang dumating, mabagal man ang pag-abante, okay lang yan. Ang importante, dumidiskarte. Tandaan mo, ang buhay ay hindi palaging malungkot or malumbay. Kaya naman, patuloy ka lang lumaban at maging matatag. Dahil darating din ang araw, lahat ng plano mo sa buhay ay magtatagumpay. Darating ang oras sa buhay natin na tayo ay mapapagod. Kung dumating man yon, matuto kang magpahinga at hindi ang pagsuko. Siya nga pala, huwag kang mape-pressure dahil hindi naman contest ang buhay. Hindi naman required na mas magaling ka kesa sa kanila. At hindi mo kailangan higitan ng iba. Hindi mo rin sila kailangan sapawan. Mag-focus ka lang sa buhay mo dahil hindi mo naman kalaban lahat ng tao. Ang kalaban mo ay ang sarili mo. Kaya dapat mas higitan mo ang mga nagawa mo noon. Higit kang mag-i-improve kung gagawin mo yan. Kaya dapat kalma ka lang. Relax lang. Ganun. Kahit gaano man kahirap at kabigat ng buhay, huwag kang mawawalan ng pag-asa. Magtiwala at magpatuloy ka lang na manalig kay God dahil kahit kailan, hindi ka niya pababayaan. Sa buhay, lahat ng bagay mayroong dahilan kung bakit patuloy pa rin
rin tayong bumabangon. Kahit sabihin pa natin na, oo, mahirap nga ang buhay. Pero kahit ganon, kakayanin pa rin natin. Basta huwag ka lang magreklamo. Magpatuloy ka lang. Ituloy mo lang nang hindi mo namamalayan. Nalagpasan mo na pala. Kung napapagod ka, magpahinga ka lang. Tapos gawin mo ulit. Harapin mo ulit ng mag-isa. Sa natutunan ko, hindi sa lahat ng oras nandiyan sila para sa kailangan mo yun matutunan kung paano harapin yun ng mag-isa. O ano, mahirap ba? Huwag ka sanang bumitaw sa mga pangarap mo. Alam ko, minsan nakakawalang gana. Lalo na yung wala kang nakikitang resulta. At isa pa yung mga salitang hindi magaganda na galing sa iba. Sa mga pagkakataon na isusuko mo na, itigil at ahayaan mo na lang mawala. Balikan mo lang ang mga dati mong rason. Bakit ka nga ba nangangarap? Para sa pamilya, para makaahon. Yan ang gamitin mong motivation para bumangon ka sa buhay. Huwag kang mawawala ng pag-asa. Patuloy kang lumaban dahil meron kang pangarap. Tandaan nyo ito, there is life after our problem. Remember that there is joy after your trials. Tandaan natin ang buhay parang gulong. Kung minsan ikaw ang nasa itaas at kung minsan naman ikaw ay nasa ibaba. Pag nandun ka sa itaas, pag nag-i-enjoy ka, magpasalamat ka. Pero pag bumaba naman ang iyong buhay, nahihirapan ka. Be humble and be trusting to God. Ang buhay ay para ding alon sa dagat. And you have to expect that life sometimes is good and sometimes it is bad. But everything in life is a grace from God. Embrace it. Yakapin mo at pasalamatan mo ang lahat ng ito. Daanan mo. Huwag kang mananatili dyan. Pero kung gusto mong maging masaya, palagi mong tatandaan kapag may problema, kasunod niyan ay blessing from God. Ang hanapin ang madali. Ang hanapin mo kung ano yung tamang proseso na dapat mong pagdaanan para maging successful ka. Walang shortcut kasi hindi success ang lalapit sa'yo. If you wanted, you have to work for it. Tagumpay ay makakamit sa pamamagitan ng dedication. Samahan mo na rin ang pagsusumikap at pagtsatsaga. Hindi ganun kadali para maabot natin ang ating journey. Pero tandaan mo, lahat ng pagsusumikap mo at pagod, lahat ng ito, worth it sa dulo.